Mga ulap na mistulang waterfalls nagpamangha sa mga hiker sa Benguet. Silipin sa report. Ang mga nangangahas na akyatin ang tuktok ng Mount Pulag sa Benguet, ito ang pangarap na masaksihan. Pero ang mga hiker na tumuloy sa homestay ni Karen sa Benguet, hindi pa naman nagsimulang mag-hike, nabiyayaan na ng makapigil hiningang view. Sa kanila palang kasing tinutuluyan, ito na ang kanilang nasaksihan. Ang mga puting-puting ulap, mistulang mga alon na inaanod at dumadaloy sa mga bundok. Ang tawag daw rito, cloud waterfall. Ang namangha po kami kasi parang the day before, sobrang wala po talagang clearing, like very cloudy. Tapos kinabukasan po, nagulat po kami kasi sobrang ganda ng weather. Tapos yun po, may nakita po kaming sea of cloud. Ang cloud waterfall, nabidyuhan din daw ni Res. Ayon sa Pag-asa, ang cloud waterfall o cloud spillover ay nangyayari kapag ang hangin mula sa dagat o lowland ay tumama sa bundok. Ang resulta, umaangat ito at nabubuo ang ulap malapit sa tuktok ng bundok. Kapag narating naman nito ang peak, ang hangin dumadaloy pababa sa kabilang bahagi ng bundok. Kaya ang nabuong ulap, nag-spill over o mistulang isang waterfall na inaanod sa gilid ng bundok. Uri ng ulap na nandito ay stratocumulus cloud. Habang paakyat yung moisture galing sa malamig na temperatura sa lupa, nagkakaroon ng temperature inversion o yung bahagyang pagkatrap ng mga moisture na ito dahil may humaharang na mainit na temperatura. Maaari magdulot ito ng mga mahihinang pag-ulan. CJ Torida, One North, Central Luzon.